Problema mo ba? Mahina o ayaw na mag-start na baterya? Well bro, parehas tayo ng problema. Panoorin ang video ito at ibigyan ko ng solusyon ng problema mo. Tinanggal ko naman dito ang baterya ng habing motor kasi ayaw na ito mag-charge at nawala na rin ang power. Pagkatapos kong tanggalin, tinanggal ko lang ang mga takip nito at ibinhos ko ang laman na tubig para matrinse ng husto bago palagyan ng battery fluid. Ito na ang makabagong battery repair fluid, ang solusyon para bumalik ang sigla ng battery mo. Compatible ito sa halos lahat na uri ng baterya, pwede sa kotse, sa motorsiklo, sa e-bike at marami pa nipa. Pinapahaba nito ang goy ng baterya, repair mga startup problems, at higit sa lahat, hindi ka nabugastos ng malaki dahil hindi ka nabibili ng bagong baterya. Huwag mong hayaan na matay ang baterya mo. I-reactivate ulit ang power nito sa pamamagitan ng paggamit ng battery fluid. Pagkatapos na may balik ang 6 na takip sa 6 na butas, hilalagyan ko na ito ng pantikip para may balik na kanyang cover. Ayon is-start ko na itong motor. Yan, 1 click lang start agad. Kung gusto nyo rin ng ganito, nilagay ko dyan sa hero basket at umorder na rin kayo para makatipid na rin kayo sa pagbili ng baterya.